And we're here live at Sorsogon Capitol Compound para po sa ating inaabangang pangalawang araw ng 50th Kasanggayahan Festival 2024. This is the regional festival of festivals competition. For the Kasanggayahan Festival 2025. Are we ready? Our champion is none other than Sino ang mag-uwi ng 1 billion pesos? Sa duwang taon, nakita po nag-Egwaki Regional Competition na isi-showcase na po ang talento ng mga Bicolnon. Magayunon sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, madya mo sa Kabikulan, dahil nindo maliligawan. Magayunon sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, matinabang ang tao duman, may gusto, mabuton, maugmahon sa Kabikulan. ang tunay na pag-unlad ng ating probinsya. Kahapon, ating nasaksihan ang presentasyon ng iba't ibang munisipyo sa probinsya ng Sorsogon. Sa ngayon, makikita natin ang iba-ibang festival sa buong Bicolandia. Bukas, atin din pong matutunghayan ang iba't ibang festival sa buong Pilipinas. Palakpakan natin ang probinsya ng Sorsogon. Welcome kayong lahat, tayo magsaya, tayo umindak sa ating Festival of Festival ng ating rehiyon. Maraming salamat. Thank you very much.
Albay and we are representing Kasanggayahan Festival. Thank you so much, province of Sorsogon. Happy Kasanggayahan 2024. We hope that all of our desire, all of our passion will punch through in the hearts of every audiences and in the judges. Happy Kasanggayahan Festival. Kasi sa aking mata, kayo po lahat ay panalo para sa akin. Napakagaling at napakahusay. Ang sayaw nyo po ay hindi lang po pre-practice, kung hindi po ay sinapuso nyo. Dinamdam nyo po kung ano ang kultura sa inyong lugar, ano yung buhay sa inyong lugar. Nandyan po sa inyong mga puso kung ano po ang inyong pride, ang orgulyo kan sa inyong mga lugar na kung po dinaradig sa Sorsogon. Yung mapipili natin dito ay lalaban din po doon. Bukas, andito yung Cebu, yung Iloilo, yung Quezon Province, yung Metro Manila. Makikita rin po nila yung kagalingan ng Bicol Region. Na tayo po ay lalaban sa antas na level na kaya po nating labanan. Are we ready? Our champion is none other than Sorsogon! Corre, corre, mi pana. Y viajarás, y viajaré, sin apearnos de este tren. Y soñaré, y soñarás, tarareando algún ska. Sin dejar de bailar, sin dejar de reír, te prometo resistir y pelear por un mundo mejor. Quiero vivir. Mabuhay po ang Bicol Region. Love Kasanggayahan. Love Bicol Region. Love the Philippines. Thank you so much. Sin dejar de bailar, sin dejar de reír, te prometo resistir y pelear por un mundo mejor. Quiero vivir bailando ska.